Panggugulpi sa isang menor de edad sa Gapan City, Nueva Ecija, nakuhanan ng CCTV camera. Tutukan sa report. Kuhang-kuha sa CCTV camera ang panggugulpi ng isa sa 5 lalaki sa isang menor de edad na biker sa barangay San Lorenzo, Gapan City, Nueva Ecija. Base sa investigasyon ng mga otoridad, nag-ugat ang panggugulpi ng magitgit umano ng kotseng sinasakyan ng mga sospek ang biktima. Napamura umano ang biktima at narinig ng mga sospek. Sa galit, hinabol nila ang biktima at sa kasinuntok. Sabi ng bata na inabutan siya at sinapak na halos malaglag yung 4 na ngipin. Na-assess naman natin na sasabi siya ng totoo. Kaya nung na-assess ko yung sitwasyon niya, na-identify din natin kaagad base sa statement ng witnesses kung sino yung sangkot doon sa insidente na yon. Nagsumbong sa pulis ang biktima at sa hot pursuit operation, naaresto ang mga sospek. Na-timingan din po ng tropa kung nasaan yung kotse na yun na sangkot doon sa insidente ng umaga. So, inimbitahan natin sila ng matiwasay dito sa estasyon. Nakuha sa loob ng kotse ng mga sospek ang 2 caliber 38 na baril, 1 caliber 45 at mga bala na pawang walang dokumento. Napag-alaman din na may pending warrant of arrest ang isa sa mga sospek. May bit po talaga ang pinagbabawal ang pagdala ng baril na hindi po ng mga tao na hindi kasama sa gun ban exception. Nakakulong ngayon ang mga sospek sa Gapan City Police Station. Mahaharap sila sa kaukulang kaso. Tumanggi ang mga sospek na magbigay ng pahayag. CJ Torida, Balitang Amyanan.